Wait lang. Sorry mga kabikulana, saglit lang po. Okay. Ba't nakalak? Wait lang. Diyos ko, ganito na nga lang. Hello po, hello. Wala. Dito. Ayun si... Hello po. Shower out. Judiel Paliza. Hello po. Ito si Bunso. Malabo po ba? Hello, shout out po. Judiel Paliza. Ito si Bunso. Wait lang, ayusin ko muna yung stand natin. Para malagay natin sa ano. Hello po, shout out po Don Mosquera. Oh, hi daw Bunso, sabi ni Judiel Paliza. Nice ko yung ano, stand. So, yan, good morning po sa lahat. Sa lahat ng ating viewers dyan. Good morning kay Kuya Noli, kay Kuya Gacho. Shower out Kuya Melvin. Opo, mayain pa rin po si Bunso. Mga kuya, malinaw po ba yung ano, yung camera? Pakisagot na lang po if ano, baka kasi po malabo. Okay na po. So, ito yung mga kasama ko. Hello po, shoutout po, Zernan Espedido. Yan po, happy morning sa'yo. Kamusta ka na araw mo ngayon? Ay, ito, solid viewer ko to, si Zernan Espedido. So, shoutout po sa'yo. Shoutout po kay Jeffrey Cortez. Ayan, kay Jorel Layson from Tondo, Manila po. Shower out po sa inyong lahat. So, shoutout po sa lahat ng ating viewers. So, yan, supportahan po natin si Kuya Noli sa kanyang challenge. So, sigurado yun, mananalo yun para may ano tayo. Para meron din tayong premyo. Charot. Malinaw po ba sa cam? Mga kabikulana. So, yan po si Bunso. Kumakain si Bunso. Nagtatago si Bunso. Shoutout po sa inyong lahat. Ano to? Ba't kasi Boyra, ha? Boyra. Ira Yob, yan. Hirap naman yung name mo. Shoutout po from West Palm Beach, Florida. So, saan ba yan? Parang ibang bansa yan na. So, yan, shoutout po sa mga ating mga OFW. Sa lahat po ng ating masisipag na manggagawa sa ibang bansa. Shoutout po Arnold Pardito. Yan. Yan, tsaka sa Pardito family. Boyet Carpio po. Hello po. Shower out po sa inyo. Jeric Barkila. Hello po. Good morning. Marcelo Musico. Malabo. Okay. Nasa ano pa po kasi kami, nasa dagat. So, kaninang umaga siya. So, shout out Juji. Mababa. Kaya malabo. Davao City. Si Homegrown Band. Andre John and Johnson. Alam, may nakita na yun. May nagpalipad. Palipad po ba tawag dyan? Salamat po. Parang kilala ko to Andre, Carlet, John.
Isa lang yan eh. Si ano yan eh. John Carl Andre. John Carl Andre. O yun. So, salamat po. So yung di ko ma-pronounce na name, siya yung nagpalipad. Maraming salamat po. Hi po, Joel Sanchez. Ricardo Acosta. Hi, Kuya Nali Vlog. Hello, hello po. Ang gwapo mo talaga. Opo, totoo po yan. Si Kuya Noli. Kumusta ka na po, Kuys? Ang ganda ng mga vlog mo, Kuya, ha? So, shoutout po kay Ramir Deliso. Deliso. Opo, abangan nyo po yung mga upload ko, yung mga i-upload ko po. JR Nazareno po, hello, hello. Salamat po kasi pronounce yung name niya. Irayob. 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 So, Flash Gordon po. Hello, hello po. Malabo pa po ba yung camera ko? Bunso. So, yan si Bunso. Homegrown band. Ano ba naman yan? Ikaw ba yan, Kuya Carl? Don Vito, Corleone. So, shout out po. Shout out. Oo. Dollar yun, Kuya. Kuya Carl. Dollar yun. So, Kuya sa Bicol. So, Jeric Barquilo pa, mga relatives niya daw po dito sa Abukay, Pilar, Sorsogon. Miraflor family daw po. Shower out Miraflor family. Salamat po sa pag-support. At siya nga pala mga kabikulanan, salamat. Halos isang buwan pa lang yun. Isang buwan pa nga lang ba? Oo, isang buwan pa lang naka 4K na agad tayo ng subscriber. Maraming salamat po. Asan pa yun? Shoutout sa Kuya Carl, Homegrown Band. Jeric Barquila, ayo kaya na. Si Mr. Ziggy Boy Vlogs po. Hello, hello po. Shoutout po sa inyong lahat. Yan po si Bunso kumakain. Arnel Vargas po sa Vargas family, Pantua family. Maraming salamat po sa inyong lahat. Wala po pa rin talaga. Wait lang. So, shout out, malabo, medyo. Putol-putol. Maraming, wait lang po, wait lang. Thank you po. Nagpalipad si Mr. Ziggy Boy. Salamat po. Salamat po. Isama mo na ako sa kanto. Sige. Basta sumama ka. Isasama kita pag sumama ka. Wait lang mga kabikulan. Ang signal. Okay. So dati, balik natin. Shoutout po Princess Teya. Ayan, solid ano ko din to, solid support. Ayan, Noli. Ang bait-bait niyan. So yan, binaba ko na po ulit. Walang bawian. Sige, Homegrown Band. Thank you. Ingat po palagi kayong lahat. So, yan po mga kabikulan. Si Bunso kumakain po ng chichirya movie. Movie mga kabikulan. Yan, hindi ko alam kung ano tong isda. Yan. Hello, hello, Princess Teya. Shower out po.
Nandito pa po kami sa ano. Gusto mo, bibi? Nandito kami sa Gusto mo Bakakay. saging? Tumbayan na. Ngayon na tumbalaya. Yan po yung dagat. Shoutout po sa lahat ng mga taga Bakakay. Nagtatago si Bunso. Nagtatago si Bunso. Shoutout po, Jericho Garcia Farm TV. Hello, hello po. Hello, Junba Silonya Channel. Hello, hello po. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout kay ano, kay tita nyo. Sa Gomez family. Kasama namin ngayon ang Gomez family dito sa may dagat. Kenneth Copico Vlog. Hello, hello po. Good morning. Arnel Vargas. Pinakro. So, yan. May nagsayang nga po pala dito ng saging. Ayan o. Saging na saba. Sinaing to mga Kabicolana. Gustong gusto to ni Kuya Noli. Kuya Noli, uwi ka na. Charot. Uwi ka na sa Bicol. Yan. Shower out po kay... Sige, kung alam nyo po tong place, punta po kayo dito, Kuya June. So, Wilfredo Kinanola, hello, hello po, shower out from Montalban, Rizal. Wala po dito si Kuya Noli, alam nyo naman pong nasa ano siya. Mahina talaga signal ko, Kuya, kasi nasa dagat po kami. So, walang signal dito yung dito SIM, so buti na lang ako, TNT. Victor D. Guzman, lolo po. Hindi po to, hindi. So, ano po to? Hindi po to sa hindi. Baka kay Kuya. Kuya June. Sa ano po ito? Sa Kahugutan po. Kahugutan, baka kay. Sa aming Miss Nisan, hello, hello po. Yan, salamat po. Maganda din po si Bunso. Marcelo Musico. Hello po. Shower out po sa inyong lahat. Marcelo Musico. Oh, po, Kuya. Sorry na po. Malabo po talaga kasi may na yung signal. Robin J. Gonzalez, hello po, shower out from Baler, Aurora. So, yan, short po. Kain po tayo mga Kabicolana ng saging na sabaan. No? Ano tawag dito? Ano nga niya? Sinap na. Kuya, kailan hindi pa ako nag-TikTok. Kuya, growth band ito. Ayan o. Gusto nyo? Send ko. Ayan o. Romeo Cornista po. Oh, sorry. Hello, hello po. May na po signal ko eh. Alam ko po, mas maganda si Bunso. Deep. So, yan. Mga Kabicolana, saging. Salamat po, Kuya Erayub. Ang bait mo talaga. Pambili daw ng Coke. Thank you, thank you.
Salamat po. Shoutout po Arnel, Linabunan. Linabunan. Yan, opo, Linabunan po ito. Pinakuluan. Bunan. Bicol yun eh. Ang Tagalog niya, pinakuluan. Oo, yun. Salamat po Kuya Kenneth. Kape ko blanca, kape tayo. Gusto mo? Ito si Bunso. Oh. Ayaw talaga magpakita. Maraming salamat po sa pagpalipad. Yung mga kabikulan na thank you. Kain po tayo mga masarap to sa kape ko blanca. Ang dami na ngayon ko ng kuko ko. Kasi sa dagat. Magayon ka na Bunso. Mas magayon ka na sa Kuya Bunso, sabi ni Kuya Jerry. Shoutout po JM Asyado. Yan, hello po sa inyo. From po siya, Legazpi Albay. Ayun o. Don Mosquera po, shout out. Bunso. Hinahanap ka nila, Bunso. Sige po. Ingat po palagi, Kuya Carl. Homegrown band. Choppy, blurred. Sorry na kasi. Maganda po kasi ang magulang. Sandbird po tayo mga Kabicolana. Saan po mga Kabicolana, wait lang. Mabunso, huwag ka na daw mahiya sa camera. Sabi yan ni Kuya Romeo. Kasi maganda ka. Hello po, Robin J. Gonzales. Ano daw? Ano daw? Arnold Montina, huwag kang mahiya. Oo. Bunso, huwag ka kasi mahiya sa camera. Maganda ka, Bunso. Di ba mga Kabicolana? So yun, pasensya na po talaga sa quality ng kasi nasa dagat po kasi kami. Mahina po talaga dito yung signal. Mga Kabicolana. Juni Profogo. Boyet Carpio, hello po. So yun, maraming salamat po sa lahat ng umaantabay sa akin. So yan, wag po natin kalimutang supportan talaga si Kuya Noli para manalo talaga siya. Pag nanalo yun si Kuya Noli, may premyo tayo mga Kabicolana. Meron tayong premyo, sigurado yan. Kailangan niya manalo. Pagpipilitan natin yun mga Kabicolana. So huwag na lang po tayo mag-skip ng ads. Para makatulong yun. Tsaka kung namimiss nyo po yung mga dating upload ni Kuya Noli, pwede nyo naman po siyang balikan. Diba? Dagdag pa po yun. Pag kunyari tapos na yung, napanood nyo na yung last upload niya, tapos gusto nyo pa ulit makita, gusto nyo pang, pwede nyo pang balikan yung ibang mga video niya. So, pwede nyo po mga Kabicolana balikan yung video nung una akong nakita ni Kuya Noli. Hi po, June Basilonio Chan. Si Kuya Noli nasa Bukana ngayon. Opo, nasa Bukana. Saan ba yung Bukana? Bulacan po ba yan? Sorry po, di ko po alam kung saan yan mga lugar na yan. Bukana, mga ganyan.
Opo, nasa challenge po si kuya. Sige po. Choppy. Sige. Sa bahay, sa susunod, malakas yung signal sa bahay. Sa Batangas po yung Bukana. Salamat po. Batangas pala yun. Wala po si Tinay dito. Wala po si Christine. Si Bunso po to. Hindi ko po kasama si Christine. Yep, magagayon po talaga ang mga Bicolana. Go, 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 Kuya Noli. Yan, tama yan. Go, go, go. Oh my God. Hala, thank you po, Kuya Ed. Ed, salamat. Yung apelyado niya kasi, yung nakalagay, salamat din. Ed, salamat, thank you. Parang tinagalog, tsaka in English. Maraming salamat po, Kuya Ed. La, grabe po. Maraming salamat po. Yan, salamat po, Princess Taya. Alam ko pong solid na solid ka. Nakikita ko po yung comment mo. Yan, pati na po kay Kuya Noli, napaka-ano po. Napaka-positive. So, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Kan po si Kuya Noli. Lover Vlog. Hello po, shower out from Manila. Manila girl. Sana Sugbo, Batangas po pala yung Bukana. Taga dun po pala si Idol Jopper. So, shower out po kay Idol Jopper. So, sana manalo si Kuya Noli. Manalo sana si Kuya Noli. Kay Kuya Noli. Opo. Ako din nga po, binabalikan ko yung vlog na yun. Yung una niya ako nakita, di ko expected yun. Protasyo Katubig. Hello, hello po. Yan, maraming salamat po Kuya Kenneth, Kopeko Blanca sa babalik sa mga video, yun, para yung mga old videos ni Kuya Noli. Kailan uwi nyo? Baka hindi na ako makadyan. Kuya Jude, maghapon po kami dito. Ala, oh my God, punta ka dito. Wag na quiz, charot. Gerald Burgos, hello, hello po. Opo, basta po Ilongga daw. Guwapa. Marcelo Musico, ang Bukanay nasa Batangas po no. San araw doon siya. Opo, nasa Bulacan na po si Kuya Noli. Nakauwi na po siya. Galing Bukana po ata. Hindi ka maihim. Doon siya sa Bicol. Opo. So, dito po ba magcha-challenge si Kuya Noli? Ewan ko, parang dito niya ipagpapatuloy yung challenge. Kasi 'di ba nagsimula na yung challenge nila. Siguro 'di ba, ubusin niya muna yung doon sa Bulacan bago siya pupunta dito sa Bicol para na 'di ba? Sa Ilongga, guwapo. Ilongga din to si Bunso. Ilongga si Bunso. Guwapa talaga to. Sa mga Kabicolano, salamat po sa hindi... Bunso, mag-hi ka daw, sabi ni Kuya Dotid. Shoutout po kay Lover Vlog from Manila, mga solid. Maraming salamat po. Toy Asplico Ferma. Hello, hello po. Shoutout po sa inyong lahat. Pa-shoutout naman Thursday Club Inc. Tagaytay City ba yan o Tagatay City? And God bless sa inyo. Mga Kabicolano na nag-ano po kayo? Nag-reconnecting. Humina po yung signal natin mga Kabicolano. So meron pa rin po tayong mga viewers. So maraming salamat po. Dahil hindi po kayo umaalis. Protasyo Katubig. Maraming salamat po sa pagsubaybay Kuya. Marcelo, gawin challenge Bicol. Babalik po siya dyan para gawin ang kitchen ni Nabalete Girl. Opo, babalik po yun si Kuya Noli. So, yan, tinatapos niya lang yung mga vlog niya sa Bulacan po. Salamat po Kuya Gerald. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa amin.
Siya, si Bunso. Try natin kay Bunso yung ano. Yung, oh! So yan si Bunso pag naka-sombrero. Yan, idol niya na daw kasi si Kuya Noli, kaya lagi na siyang naka-sombrero. Idol ko na si Kuya Noli. Noon pa man, idol ko na yon. Yan o. Kaya, pati yung sombrero, ginaya. Sabi nga ni Kuya Noli, ganito daw dapat to. Try ko do. Oh my God. Wala? Wala mga kabikulano. Opo, maganda po talaga to si Bunso. Full-blooded Igorot. Hello, hello po. Shower out po. Si Bunso. Maraming salamat po sa panonood kay Bunso. Bunso, maraming nanonood daw sa'yo. Inaabangan ka nila. Ayun. Ang bigat ni Bunso. Ahilahin. Robin James. Tres Marias ng Bicol. So, shout out po sa Tres Marias ng Bicol from Baler, Aurora. Salamat po sa panood ng vlog ko kagabi. Ano po kasi, kaya po talaga nagiging late yung pag-upload ko. Kasi po, di ba kahapon, maghapon kami dito sa Bakakay. So, pag dating ko sa bahay, nag-upload, nag-edit. So, matagal po yung uploading niya, yung processing. Ganun po katagal, kaya medyo na-late po yung pag-upload ko. Shoutout po ani Monterde. Monterde family. Yan, shower out po. Ganda ni Bunso. Mas maganda pa talaga si Bunso kaysa sa akin. Bunso, sabi ni Kuya Wilfredo, huwag ka daw mahiya sa sa camera. Gano'n. Salamat po, Kuya Gerald. Para daw, Hollywood actress. Wow! So shout out po Kuya June kasi taga Bakakay ka din po pala. Taga Bakakay. Saan ka po sa Bakakay, Kuya? Danny Ligaspi, shower out po. Shower out sa inyo. Salamat po sa panonood. Danny Ligaspi, USA. Maraming salamat po. Shout out po sa mga taga ibang bansa, ganyan, mga OFW natin, pati yung mga taga Mars. Shout out po sa taga Mars. Mga out of this world. Salamat po Kuya Gerald. Hindi naman po na-prank si Tin. Nakita niya ata yung tag. Hindi ako sinabayan ni Tin. Bunso, wag ka daw mahiya. Sabi ni Kuya Judiel, huwag ka maya, Bunso, malay mo may matuwa sa'yo, may magbigay sa'yo. Bigyan ka daw cellphone, Bunso. Barangay 14, hindi ko po yan alam. Kuya June. Jefferson Concepcion, shower out po. Good morning. Pako, opo, pinaplano ko po yan, maghahanap po ako ng pako. Pero abangan nyo po, abangan nyo po yan. Pako. Maraming salamat po. Saan ba yung KSA, Kuya? Sorry na, di ko po alam. So yan, mga kabikulan, Kuya Kenneth, si Balete girl po. Di ko lang alam kung, ewan ko, di ko pa siya nakakausap. Wala pa kaming komunikasyon. So, kailangan ko muna gumawa ng way para magkaroon kami ng communication, Kuya Kenneth. Nelson Buella, hello po siya. Shoutout po, Taguig. So, shoutout po si Kuya Nelson Buella from Taguig. So, shoutout po kay Frenilyn Monterde. So, nasa Dubai po. Anak po siya ni Ate Annie Monterde. Shower out po sa nasa Dubai. Shoutout nga po pala kay Tito Jomar na nasa Saudi. So, yan, busy yun sa work. So, wag natin istorbo. Charot. So, si Tito Jomar, yan.
kahit nasa Dubai, nasa Saudi siya, palagi niya pa rin akong inaalalayan sa pag-vlog. Lagi siyang nag-update, palagi niya akong pinapa-update sa kanya. Lagi niya chine-check kung anong nangyayari sa akin. So, ganun po ako kalab ni Tito Jomar, mga kabikolana. So, yan. Shoutout po sa mga taga Bacolod. So, shoutout nga po pala sa lahat ng tita ko dyan sa Bacolod, sa lahat po ng kamag-anak ko dyan. Mga Piheda family po. So, shoutout po sa taga Himamaylan. So, Himamaylan, Bacolod po. Himamaylan. Opo. Shoutout po. FB account ko po, Caitlyn po ang pangalan ko sa FB. Caitlyn Peheda Banico. Binigay ko. Charot. Kuya Christina Bigera, shower out po. Gandang umaga po mga silent viewers. So maraming salamat po. Maria Cristina Bigueras. Marcelo Musco, King of Saudi. Yung pala ibig sabihin nun? KSA, King of Saudi Arabia. So yun, salamat po sa info. Salamat po. Ngayon ko lang po talaga yan nalaman. KSA, King of Saudi Arabia. So, maraming salamat po. Opo, naka 4,000 subscriber na po tayo mga kabikulada. So, still, ano pa rin yun? Saudi Arabia. So, yan, shoutout po sa mga Bicolano natin dyan sa KSA, sa Saudi Arabia. Marami pala dyan ang worker ng mga Bicolano, pati mga Pilipino. Oo. O bunso, wag ka daw mahiya. Sabi daw ng anak at apo ni Kuya Gerald Burgos, taga Bacolod yan, bibi ko. Oh, bibi ko. Shoutout po sa inyo lahat, Kingdom of Saudi Arabia. So yan, maraming salamat po. Ngayon ko lang talaga nalaman. Hermo TV. Santo Domingo Albay po kami mga kabikulana. Kuya Herno TV, Santo Domingo Albay po. Santo Domingo Albay. Opo. Santo Domingo. Nagbago ng address. Taga Santo Domingo po talaga ako mga kabikulana. So yan po ang status dito ay yan. Ito yung kapatid ko. Ito si Aba. Ito yung Pinay. So dito po pala is pinagtatrabawan po to ni Papa. Nagtatrabaho po sila Papa dito. So yun sila Papa na nagtatrabaho doon. So wag po natin istorbohin. Opo, hindi po talaga yung mahihain si Tin. Nakikisabay po yun. Maganda po siya makisama sa mga tao. So mabait po yun si Tin. Kayang-kaya niya nga po mag-vlog. Kaya niya po yun. Haba ng account. Caitlyn Peheda Banico. Charot. Caitlyn Peheda Banico. Ano to? Chiorino Romski. Yan, watching from Jeddah, Saudi Arabia. So, shoutout po. Ang daming nagtatrabaho dyan, no? Sa Saudi. Ang daming Pilipino dyan talaga. So, meron akong kakilala na nagtatrabaho dyan. Si Ate May. Shoutout sa kanya. Kapitbahay namin po. Ate May. Shoutout sa Saudi. Saudi din po siya nagtatrabaho. Taga Naga. Bicol ka din po pala, Naga. Malayo po yung Naga dito, 'di ba? Dito sa Legazpi. Ito pong cottage, Kuya Jun, Basilonia. Sa amo po nila to, yung amo po nila pinagawan dito ng cottage. Kasi kung kunyari may mga bisita, ganon. So, Kuya Jun, kilala nyo po to. Marami akong cousin dyan sa mga. Marami ka pong cousin dito sa Bakakay, Kuya Herno. Yan, shout out po sa mga kamag-anak mo dito, Kuya Herno. Dito sa Bakakay. Taga
Libmanan Kamsur, si Kuya Arnel Vargas. Shoutout po sa iyo, Libmanan Kamsur. So yan, dahil dito marami akong nalalaman na lugar. Marami akong, hindi ko kasi pa naririnig yan, yung Libmanan, ganyan. Shoutout po from California, si Hermo TV. Nabubulol ako. Ibang mga angel. Bakit po? Bakit daig ko yung ibang angel ni Kuya Noli? Nakakaya naman po. Naglungay-lungay nagtatrabaho. Opo, yun nga po eh. Sana po talaga malayo yung marating ko. So yan, gusto ko lang po tulungan yung family ko. Ganun. Itong si Bunso, gusto ko siyang pag-aralin. Gusto ko siyang pag-aralin ng kolehiyo, ng college. Gusto ko lahat ng kapatid ko makapagtapos ng pag-aaral. Yun po mga kabikulan. Kaya sinisipagan ko po talaga mga kabikulan. Kayo malapit sa... Wala ka, yung ano pala, yung Kagsawa Ruins. Kasi, mga kabikulan na, ginamit ko yung cellphone ko yun noon, so nasa kanya yung video po. Hindi pa sa akin hindi ko pa napapasa po sa akin yung video po na pumunta kami sa Kagsawa, yung malapit sa Nawawala na tayo mga kabikulan. Shoutout po sa mga pinsan ni Kuya Gerald sa Dubai at friend niya daw po sa California. So shoutout po kay kay Tito Dan. Saan ba siya? US. Nakalimutan ko. Pero shoutout po sa iyo, Tito Dan. June, resort. Hindi pa po to resort, Kuya June. Dagat lang po siya, as in simple lang po siya. Hindi naman, may naliligo po dito, pero yung mga taga dito, tapos may cottage dito, isa, dalawa. Dalawa po, pangalawa po ito, Kuya June. Hala, ba't naman po babae po to, si Lover Vlog? Lalaki or babae? Hindi ko makita. So, grabe naman po yon. So, hindi. Baka po kasi di niya po, marami po kasing nag-aano sa kanya ata. Baka maraming nag-comment. So, di niya na Salamat po, Lover Vlog. So, hindi ko kasi alam kung babae or lalaki to. Kaya, hindi ko makuya, hindi ko maate. Nelson Buela, shout out po from Tabaco. Ayun sa mga shout out po sa mga anak niya sa Angas, Tabaco, Albay or Angas. So mga kabikulan na mahangin po kaya yung buhangin na sa mukha namin ni Bunso. Ayan si Bunso. Ganda ni Bunso, di ba? Talo yung kagandahan ko mga kabikulana. Opo, itutuloy ko po ito para po sa family ko. Bruce Agolion. Yan, good day po sa inyong lahat. Bruce Agolion, shout out po from Team USA Kasangga, Bicolan. Okay lang po kami, Kuya Bruce. USA, Team USA Kasangga. Nabumulo lang. Hello po, Manolo Del Rosario. So, yan, shout out. So, shout out ko rin po para si oh my God. si Kuya Buddy Pukaan, si Kuya Ruben Aguirre, yan po. Siya po, si Kuya Ruben Aguirre po, meron siyang, parang papel sa akin. Si Kuya Ruben Aguirre po, siya po nag-load sa akin. So yan, binibigyan niya po ako ng load. Maraming salamat po sa iyo, Kuya Ruben Aguirre, sa pagsuporta po. Yan, ayaw niya daw po kasi nahihirapan ako. So shoutout po sa lahat ng ating sponsor. Si Kuya Ruben Libuon po, sa aking sponsor po sa pag-aral, sa allowance ko po, si Kuya Jay. Hindi ko alam kung sino tong Kuya Jay, pero narinig ko dati. Parang sinabi ni Kuya Noli, Jericho daw. Kuya Jericho. Kaso may nakita akong Jericho Famtid. Ano yung ba yun?
Naku-curious ako. Gusto ko kasi malaman kung sino yun. Basta narinig ko, Jericho daw po. Mga kabikolano. So, maraming salamat po, Kuya Ed. So, yan. Shoutout po, Bruce Agulion from So Weird Family. Sa ano po kami, nasa Bakakay po kami. Bakakay Albay, dito po sa may dagat, sa pinagtatrabawan ni Papa. So, Nelboy Sancho, shoutout po from Caloocan City. Ay, sa plato mo. Ala, Kuya June, hahanapin niyo po ba talaga ako? Ba't niyo po ako hanapin? Levi San Diego, shoutout po. O, bunso. Ayan po si ate. Ate na lang po ang tawag natin. Lover Vlog, si ate Rebecca Monteroso. So, ulitin natin. So, shoutout po kay ate Rebecca Monteroso. From, ay, tubong ano din siya, tubong Bicol, Albay. So, shout out po sa family nyo din po. Shout out po, Ate Rebecca. Shout out sa lahat. Sa lahat nga pala, di ko natapos yung kanina, di ba? Sa lahat ng sponsor. Sino pa? Ah, yung sa cellphone ko nga po pala na bigay ng pambili si Mr. Hawaii. So, yan, maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng tumutulong. Shoutout po sa ating lahat. So, eto si Bunso. Naka-jacket po siya kasi naligo na po siya kanina sa dagat. Tapos medyo, yung buhok niya, hindi nabasa. So, kanina pala mga kabikulan, abangan nyo na lang sa vlog ko, mga kabikulana. Nagbablog po ako dito, so nag-live lang po ako kasi medyo parang gusto ko lang. Na maraming salamat po, Kuya Arnel. So, yan. Wag na lang po natin hingin yung ni Kuya Noli. Yung niya, yung sombrero, kawawa naman si Kuya Noli. Baka yun sa kanya, memorable yung sombrero niya, di ba? Angelito de Leon. Good morning po, shoutout po sa iyo. Yan, salamat po sa pagsuporta. So, opo, kasama po lagi si Papa God, mga kabikulana. That's the number 1. Salamat po. Solid na solid po to si Kuya Gerald Borgus. So yan, taga Bacolod siya. Ang saya naman mga kabikulan. Kakatouch kayong lahat. Ano po ibig sabihin nun, Kuya Kenneth? 100. Ano po sa ibig sabihin nun? Meron po kasi akong yung mga ibang di ko pa na-encounter sa YouTube. Tapos bago pa lang sa akin, kaya gusto ko malaman. Kuya Kenneth, ano po yung malapit ka na mag 100 task mark? So yun, explain na lang po. Sorry na. Bruce Aguilion, June Base. Ikot-ikot ako, no challenge na buka na palipad. So yan, Kuya Kenneth, na lang po, paki-explain. Paki-explain! Shoutout po Eduardo Calpe from Pulangi, Albay. So, shoutout po sa mga taga Pulangi, Uwas, ano pa yung alam ko? Libon, Albay. So, yan. So, di ko na alam mga taga, wait lang, isa-send ko. Santo Domingo, Bakakay, Tabaco, Legazpi, Daraga, ano pa? Sunod, Daraga, sa Albay, sa, ano pa, Piodoran, ganun, mga ganun. Di ko alam eh. Yung mga municipal, ganun, di ko alam. So, Michael Yago. Mikael. Michael.
Iba naman yung spelling ng Michael. Mikael. Mikael na lang. Yago, good morning. Shoutout po sa iyo from Dait, Camarines Norte. Bicol Province din po siya. So, maraming salamat po, Kuya Mikael. Segfred Vencer. So, shoutout po sa iyo. Segfred. Kuya Jules TV! Kuya Jules! So, puti naman po. Nandito kayo sa live ko. Kuya Jules, shoutout po sa iyo. Yan, from Saudi po. Siya po si Kuya Jules. Yan, yung lagi ko pong shoutout. So, napaka-supportive niya po. So, na-busy po ata siya sa work sa Saudi. Busy. So, yan. Roger Salem. Sorry po, nasa po kasi talaga ako, nasa dagat, malabo po talaga yung dito, yung signal. Biyahing all around, shout out po. Jericho Garcia. Ito yung sinasabi, sino ba talaga? Kasi baka kapangalan lang. Pero curious talaga ako dun kay Mr. J, yung sponsor ko sa allowance. Kasi narinig ko si Kuya Noli na sabi niya, Jericho daw po yung name. Maraming salamat po. Nagdadrive ka po, Kuya Jules. So, ingat po. Baka po oh my God. Kuya Jules. Kahit po wag na kayong manood, like, makinig na lang po kayo sa... Tingnan niyo po yung kalsada, Kuya Jules. Mag-iingat po kayo. Kuya Bruce. Kilala ko po si Kaangge Vlog. Si Kamuning po, hindi ko po siya na-encounter pa. Di ko po siya na-subscribe. Pero subscribe ko na po si Ate Angge. Yan po, yung taga Taga saan nga siya? Kamsur din ba siya? Baka. Kalimutan ko mga kabikulan. So yan, Kuya Kenneth. Shout out. 100k po, ibig sabihin yan. Pag naka 100k ka na, magkakaroon ka na ng silver button. 100k po na. 100k na. Parang interested parang exciting to. 100, sabi ni Kuya Marcelo na lang. Hindi ko alam kung ikukuya ko or iaate ko. Pero parang pag lalaki naman yung pangalan, Marcelo. 100k po, ibig sabihin yan, pag naka 100k ka na, magkakaroon ka na ng silver button, papadala sa'yo ng YouTube. Ano po yung 100k? Alam ko po yung 100k, pero alin po yung dapat maka 100k? Mga kabikulan. Kumil ko pag umuwi galing abroad, dadaanan. So yan, Kuya Gerald. Yan, sige po. Chat nyo na lang po ako. Hintayin po kita dito. Itutur ko po kayo dito sa... Kaso nga lang, hindi pala ako gala. Hindi ko kabisado yung dito, mga pasyalan. So, yan. May Google Map naman. Google Map. So, yan yan, shoutout po. Kuya, nasa abroad. 99. Oh, 99. Pansit Hunter. Shout out po, Kapansit Hunter. So, nagluluto po ba kayo ng pansit? Siguro masarap po. Marhay na aga po, Kapansit. Buboy Abarera. Shout out po sa'yo. Jericho. Hala, ba't may pa-secret ka, Kuya Jericho? Pero yun talaga si Kuya Noli. Narinig ko. Sabi niya, matutuwa sa'yo si Kuya Jericho. So, di ba, Mr. J? Ano ka, Kuya Jericho? Sabihin niyo na po. Naku-curious po ako. Jessie Añete, hello po. Sir Jericho, sponsor ni Kuya Noli. Ha! Parang sinubscribe ko na din to si Kuya Jericho. Tingnan ko mamaya. Pero lahat kasi nang nagko-comment sa ni Kuya Noli dati, pag ini-stock ko, pinipindot ko yung nila, profile, tapos tinitingnan ko kung may subscriber. Pag walang subscriber, di ako nag-subscribe. Pero pag may kaunti na subscriber, sinusubscribe ko kasi alam ko bakit nag-vlog din yun, nagpaparami ng subscriber, ganun.
Ate Jessie. Sponsor siya ni Kuya. So, yan, Kuya Jericho, salamat po. Ano, nahihiya ako. Parang, kinukuya-kuya lang kita. Danny. Opo, Kuya Danny, shoutout po sa iyo. Wala po si Kuya Noli. Nakakamiss din pala. Angelito De Leon. Taga Bulacan ka rin po. Shoutout po sa iyo, taga Bustos. Bustos, Bulacan. Bustos. Pag nagkamali ka ng pronounce, Bastos. Kailangan tama yung pag-pronounce mo. Bustos. Opo, salamat po, Kuya Angelito. Hala, Kuya Jericho! Ano ba? Grabe ko, Kuya Jericho. Kuya Gerald. Ay, Kuya Ed, salamat. Kuya Ed, salamat. Kuya Ed, salamat. Thank you. Kuya Ed, salamat. O, nadodoble, diba? Kuya Ed, salamat po. Nagpalipad ka na naman. Thank you po for... So, yan. Gusto ko itanong si Kuya Kenneth. Ano po yung ibig sabihin ni ate kanina na 100K? Ano po siya? Views or what po? 100K na? Ano po yun? Ano ito itong edsala? Ano sa nagpalikada? Mga kabi ko na, sabihin niyo po. So, marami pa kasi akong hindi natatanong kay Kuya Noli po. Wala akong ano. Ay, opo, taga Burias po pala si, Kasi mga kabikulana, kasi Kuya Gerald, ano po, hindi po ako familiar sa mga lugar na parang naririnig ko siya, nababasa ko siya, tapos makakalimutan ko na. Ganun po kasi ako eh. Nawawala agad sa isip ko, kaya... Mona Remonsada, shout out po yan. From Masbate po siya, shout out po. Nawala, wait lang. Wala, dami kasi nawawala na ako ang kabikulan. Gemma Ramos, hello po. 100K subscriber po. Kasi po din naman nilinaw. So, salamat po Kuya Jericho. Subscriber po pala yung Minimin. So, sana maabot natin yan. Bulan, saan bayan ang Bulan? Di ko po alam Kuya Gerald, yung Bulan Bicol. Ano to? Parang may sinabi si Kuya Kenneth. Bonus ka. Bunso, kapit na kapit ka daw. Baka mahulog ka, bunso. Yan, Kuya Kenneth. Pogi po ata talaga yan si Kuya Jericho eh. Stock ko yan mamaya. Kuya Jericho, salamat po. Manolo Del Rosario, opo, subscribe. Para magkaroon ka ng silver button. Maraming salamat po sa pag-inform. Opo. Noki Nonyes. Good morning po. Noki Nonyes. Shower out po. Papa Bebe ang baby. Ayan, Papa Bebe. So, yan. Okay lang po kahit ano. Magkamukha kami. Magkapatid po kasi kami, charot. Kung hindi kami magkapatid, tapos magkamukha. Gilergan. DL Gilergan. Shout out po. Heart, shout out po. Ay, hindi po siya pipi. Nahihiya lang po siya. Ano pa to? Babae po ata to kasi heart. Ate, nahihiya po siya. Eric Datoy, hello po. Wala kong... Kuya Jericho, pogi ka po talaga ada eh. Siguro ano, kasing pogi mo si Kuya Noli. Mona Remonsada, shout out po. From Mandaon, Masbate. Salamat po sa panood ng live.
Mona Ramonsada, paano po magpa-good vibes? Sayaw po ba tayo? Charot. Mike Caballero. Opo. Si Kuya Jericho eh. Ngayon ko lang talaga nalaman. Pero nakita ko lagi siya nag-comment. Lagi siya. Oh my God! Gumihan! Gumihan, mga Kabicolana. Wala na po atang bunga. Nahuli na kayo mga Kabicolana. Sol Alinea. Shout out po. 100k subscriber po pala bago magkaroon ng silver button. So si Kuya Noli meron na yun na silver button. Sigurado. Kuya Jules, yan. Anong sasabihin ni Kuya, ni Kuya Jericho, Kuya Kenneth? Kuya Kenneth, ano po bang kailangan sabihin ni Sir Jericho? Ang Hilito de Leon, Tibagan, Bustos, Bulacan. So, shout out po. Dam Eco Park. Bustos Dam Eco Park. So, yan, shout out na lang po sa inyo dyan. Hindi ko po alam hindi familiar yung mga lugar. Pero shout out po. Danilo Inocentes. Tuloy lang. Opo, salamat po. My baby brother. Quarry Isanan, shout out po. Manalo del Rosario, opo, 100k subscriber po pala kailangan. Angelo Rosales, hi po, shout out po. Bulan Sorsogon. Bulan, oo nga pala no, narinig ko na yan. Yung Bulan, sa Sorsogon pala yon. Bulan Sorsogon. Alam niyo po ba yung Bicol ng buwan? Bulan. Danny from Chukagi. Shoutout po sa iyo sa lahat ng 67 to 72nd batch ng Philippine Marines. So yan, shoutout po sa iyo, Kuya Danny. Kenneth. Opo, si Kuya Kenneth, ano pong sinasabi nyo? Nanonood sa'yo ngayon sa live mo video. Opo, nanonood po. Sino po? Si Kuya Jericho? Opo, ang tahimik po ni Bunso. Bunso, hi mo nga sila. Uy, grabe ka naman po Mona Ramonsada. Di naman po sa iniwan. Kailangan lang po. Juni Profogo, pero shoutout po sa iyo, Mona Ramonsada. Opo, masasanay din po to si Bunso, Kuya Juni, sa camera. Sabi ni Kuya Jericho, kaya mo yan Bicolana girl, mag-upload ka lang palagi ng videos, makakawanan ka. Opo, salamat po Kuya sa suporta. Joyceler Abaga, shout out po from La Union. Jonar Barret, hello Bicolana, shout out. Jeric, sinoli lang ako. Ano po ba kayo? Ano po bang role nyo Kuya Jericho? Babaerong tago daw. Babaerong tago po ba? Narinig ko lang din yun kay Kuya Noli. So baka parang na-stock ko na to si Kuya Jericho eh. Oo talaga, in-stock ko na to. Parang sinubscribe na nga po kita. Kasi na-curious ako talaga doon dati sa Jericho na nabanggit ni Kuya Noli. Ayan, Manuel Calagos. Magandang umaga po, shoutout po. Medyo maingay po kasi nagtatrabaho po sila Papa dito sa kubo-kubo na to. So, nasubaybayan ko. Salamat po, Gerald. Kaya nasubaybayan. Salamat po sa pagsubaybay. Wency Sapno. Shoutout po sa mga taga sa Smuan, Pampanga. So, shoutout po sa mga taga Pampanga, si Tito Troy, si Tito Alexis, tsaka yung pinsan namin na anak niya, si Angel, tsaka si Yumi. So, shoutout po sa inyo. Na-miss na namin kayo. Yumi, uwi ka na dito sa Bicol. Kuya Kenneth. Kuya Jericho, pogi ka daw po eh, sabi ni Kuya Kenneth.
Baka po si Kuya Kenneth yung babaerong tago. 'Di ba? Kasi wala siyang profile, oh. Jaime Romano, shout out po sa'yo. Kuya Danilo, yan. Kaya na girl, dumami yung viewers mo. Salamat po. UPC Tagaytay, Tarragona, Davao Oriental. Okay lang po. Dito po muna sa YouTube ako magla-live. So, sunod po sa FB na. So, okay, ay sa, sa page. So, follow nyo po yung page ko, Bicolana Girl po. So, nandun naman po yung profile ko. So, madali nyo lang po akong makikilala, mga kabicolana, para po dumami yung followers natin sa FB at makapag-upload po ako doon. Yan, salamat po sa pag-inform. Angelo Rosales. Oh, Bunso, magsalita ka daw. Wilmar Pacaldo po. Hi. Shout out po. Voyager Flash. Shout out po sa'yo. Bibo po to si Bunso sa likod ng camera. Ano po kasi, nahiya lang po talaga si Bunso sa, sa camera, ganun. Kuya Wilmar, shout out po. Hindi po ako nakapunta sa Bukana, doon po kay Idol Japper. So, yan, sa po, malayo po yun. Pampanga daw po ba? Malapit sa, yun. Si Kuya Jericho, malapit po. Ano yan, kay Masbate Girl? Ganun po ba? Hi, Romano. Shout out po sa iyo from Balatan, Kamsur. Quarry Isalan. Batiin daw po natin yung kapatid yung nasa America. So, yan. Yung lang kasi spelling. Charot. Binasa ko lang yung spelling. Bomcom Family Idol. So, shout out po. Ano yun? Ongfam. Shout out po sa Ongfam. Kasi nga, Ong family, ganun. Oh my God, nabuhay tayo mga kabikulan. Yan. Balatan Kamsur. Shoutout po kay, doon nga, sa kapatid ni Kuya Quarry Isan, sa Bamcom family. Nasa Amerika daw po. Bunso, dito ka Bunso. Bunso, magsalita ka daw, sabi ni Kuya Yob. Kasi baka bigyan ka ng cellphone. Dali na, salita. Hello. Wilma Penet Channel. Salamat po. Yan, shout out po. Vince TV Official. Shout out po. Kenneth, sa Sabado may last chatter ako, 200 pesos. Ano po yung ibig sabihin nun? Kuya Jericho, sa Sabado may last chatter. So, congrats po kung ano man yan. I-premiere niya daw. Manolo de Rosario. Bunso, smile ka nga. Smile. Isang smile lang. So, yung mga kabikulana, may bayad kasi yung pagsalita. May bayad yung pag-smile. Lahat may bayad. Smile ka daw, sabi ni Kuya Manolo. So, yan. Mustab. Okay. Kuya Jaime, opo. So, gwapo ka din po. Kung ganon. Delphine Abondo, shout out po. From Riyadh, KSA. Kingdom of Saudi Arabia. Alam ko na! Kingdom of Saudi Arabia. So, Alinea, pag nakikibunso ko pareho mo din siya. Opo, maganda po. Mas maganda po ito si Bunso. So, from New York City po, si Ate Sol. Vince TV. Sana all, gwapo. Gwapo po talaga yan si Sir Jericho. Cute. Okay po. Salamat po, Ate Mona. FB, share madali lumakas. 50 group page kasi ang FB. Sige po. Ed, salamat.
So yan, sige po. Kuya Angelo. Angelo Rosales G. Shoutout ulit sa'yo. Salamat po sa pag-follow ng FB page ko. Maraming salamat po para na rin yan. Kasi hindi na nakakaalis sa 300 po at yung 200. Salamat po. Arinola. Grabe naman yung Arinola. Mga Kabicolana. MC Cabreros, Isabel. So yan, MC Cabreros, shout out po. Toy Asplico Ferma. Shout out po sa inyo. Salamat po sa pag-abang ng upload. Hala si Kuya! Grabe to si Kuya Ed. Salamat Kuya Ed. Sige niyang palipad. Oh my God. Yung dollar yun, bibi ko. Ano daw yun yung palipad? Dollar po yun. Yung culture. Si Sir Jericho po pala yun. Punta ka dito sa Tagaytay City. Libre kita ng bulalo. Buti nga po kung madali lang pumunta, 'di ba? Lilipad lang. Punta agad ako diyan sa Tagaytay, tapos libre mo ko ng bulalo. Grabe to si Kuya Ed. Kuya Ed, salamat. Kuya Ed, yung niya kasi, salamat. Yung tapos pag nag-thank you ka, dapat English. O kaya sige, Korean ko. Kuya Ed, salamat. Kamsahamnida. Shoutout kay Tita July. Tita July, kasama namin dito sa So yun mga Kabicula, salita ka na bunso, mag-hi ka. Sabihin mo, Pogi, si Kuya Noli. Pogi, si Kuya Noli. O pag nasabi mo daw yon sa harap, ang lakas ng hangin. Mga Kabicula, no? Pag nasabi mo daw yun sa harap ng camera, may premyo ka kay Kuya Noli pag nanalo siya sa challenge. Go na! Baka bigyan ka niya ng cellphone o diba, makakanood ka na ng vlog. Go na! Sabi ng Pogi si Kuya Noli. Sabi ko sa inyo mga Kabikulanay, may bayad yung salita nito. Go na! Hala, dami na pala nag-comment. Yan, shout out po talaga sa inyong lahat. So, yan. Kuya Jaime Romano, magkano daw bayad mo bunso? Magkano daw bayad mo bunso? Sabi ni Kuya Jaime. 5K. Delphine Abundo, bunso, salita ka na daw. Maliligo na siya. Dito ka na po maligo sa dagat. Shoutout po Dennis Alvarado, JB Unay, shoutout po. Rian Ramos ng Bicol. Sana all. Polly Agbing Vlog, kay Idol. So, shoutout po. Cute po talaga to si Bunso, kaso nga lang hindi tumatawa. Kahit hindi to tumawa, cute pa din to mga Kabicolana. Sana madalaw mo din ang channel ko, nakasub lang ko sa'yo. Sige po Kuya Jun, hanapin ko po yung channel mo, subscribe po kita. May Caballero. Bunso, magsalita ka tayo. Tahimik po si Bunso. Yun o. Kamay niya po yan mga Kabicolana. Nagirit na. Si Bunso, opo. Nagirit. Okay. Paki-sponsoran ka ni Kuya Gerald. Na hi mo sila. Hi mga Kabicolana. Hi mga kabunso. Hi sa inyong lahat. Nakinunyas. Bunso, magsalita ka daw. Bunso, shoutout po Alex Kilot. Sa mga Kabicolana nag-hi siya. Kung narinig niyo po, may bayad po yun. Ala, sorry po. Hina po yung signal natin, Kuya Jaime. Pa-unbox ka. Nang Ferdinand Payas, ganda.
Shoutout po sa'yo. Ano pa, ano? Ang galing-galing mo na at pretty full pa. Sana all po. So yan, thank you po. Pretty po kami ni Bunso. Opo. Cute. Buhay Tracker Vlog. Shoutout po sa'yo, Gerald Burgo. Page ko po, Bicolana Girl po ang aking FB page. So, salamat po. Search nyo na lang po. Bunso, daming nagre-request sa... O sige, basahin mo. Magbasa ka ng comment. Sandy Florano. Hello daw, Bunso. Sabi mo, hi. Hi. Sige, magbasa ka. Yan, Ate Melchor. Sponsor ni Kuya Nolly. Salamat po sa lahat ng sponsor. Hala, Kuya Kenneth, pogi ka po. Pero baka ikaw po yung sinasabi nilang, babaerong tago. Charot. Homegrown band, nagbalik ka. Tagal nag-live bukat na. Opo. Sinasamantala po natin habang meron tayong time. Sorry po, Kuya Alan, mahina po signal ko. Sa Albay, Kuya Jaime, sino po ang auntie nyo dito sa Albay? Shout out po sa kanya. Buhay Tracker Vlog, hello, hello po. Manolo, Bunso, nasunog na yung piniprito kong... Hala, Bunso! Yung piniprito ni Kuya Manolong bangus, nasunog na kasi hindi ka pa rin nagsasalita. JB Unay. Opo, may bitbit po akong manika. Yan po, oh. Kaya hindi po talaga siya nagsasalita kasi kinakariri niya yung pagkamanika. Leonardo Arellano, oh. Bunso, magsalita ka daw, sabi ni Kuya Leonardo. Bigyan ka daw niya ng $25. Oh, sige na, hi mo siya, hi mo. Hi. Oh, sige, basahin mo yung sinabi niya. Ayan, oh. Magsalita ka ba? Bigyan kita ng $25. Liyaw. Okay na yun, mahina po talaga ang boses ni Bunso. Kuya Ed! Anak ka, Kuya Ed! Meron ka na namang pinalipad. Salamat po. Salamat po, Kuya Ed. Hala kayo mga kabigulana. Opo, nag-hi si Bunso. May pambili ka may pambili ka na, Bunso, cellphone. Oh, may pambili ng cellphone si Bunso. Bibigyan ka daw. Sino kaya mag-sponsor sa'yo? Si Kuya Noli po nasa Bulacan, Kuya Jaime. Yo, yo, yo! Leonardo Arellano. Oh, solid tayo mga Sabi ni Kuya Kenneth, kasi maganda ka, Bunso. Grabe ka naman, homegrown. Pero totoo naman. Ikaw, Kuya Carla. Totoo naman, maganda si Bunso. Alam niyo mga kabikulana, dito sa live, meron sa baba na para siyang ganun, oblong, tapos meron siyang, tawag dyan, emoji na parang nakaganon, o nakaganon, tapos meron siyang letter E, tapos yung isa papuno na, bali apat na sila. Tapos, yung pangalawa, shoutout po Sniper 18. Salamat sa palipad malaki. Opo, tama po yan. Kuya Ed, salamat. Maraming salamat po sa pagpapalipad nyo. Big help po yan. So, yan si Bunso, oh. Bunso, salita ka na. Salamat sa pag-share ng bless. Yan po. Nakasubscribe po ako kay Koreanang Pinay. So, yan. Sinusuportahan ko din po siya. Hoy, homegrown. Ano ba? Salamat po, Ryan Bautista. Shout out po sa'yo. Di ko po alam, Kuya Leonardo. Edmond Balse, marhay na udto po. Shout out. May pakulay. May pakulay-kulay. Siyan po, nasa 10K na yan eh. Salamat. Oh my God. Really? Tayo nga, no? Tapos, explain nyo nga sa akin mga kabikulan na ano pa.
Anong mangyayari dyan? I mean, di ba meron tayong 216.93 na dollar. So, diretso po ba siya sa ano natin? Ganon? Or may kailangan pang gawin? Marilo Baliera, shout out po. Ani Monterde. Opo, may pambili na si Bunso ng CP. Hala, sabi niya, kailan kaya ulit kita makaka-jam? Nag-jam na ba tayo? Kuya Homegrown. Hala, I miss you po. Parang babalik na yata dyan sa Bicol si Kuya Noli. Hindi ko po alam, Kuya Jaime. Siguro matatagalan pa po masyado kasi kailangan niyang ubusin yung mga na-i-vlog niya doon sa Bulacan po. Kuya Manolo, kain ka na po. Eat well kasi nagsalita na si Bunso. Dominga Maranan. Hello, hello po. Solid talaga to si Kuya Kenneth eh. Pwede na ba kita itimpla mamaya na hapon? Kopi ko blanca. Sako siya madago sako. Sarong kilometro lang tayo sako ni Kuya Nolival Santos Mata. Ano po Kuya Edmond? Malapit lang po kayo kay Korea ng Pinay. So yan, shout out po kay Korea ng Pinay. Kasi Bicol yung pagkakasabi mo. Si Korea ng, pag may vacant si Korea ng Pinay, sako siya madagos. Sa'yo siya tumutuloy. Sarong kilometro lang tayo. Sako. Layo. Sa 1 kilometro lang yung layo sa'yo ni sino? Kuya Val Santos Matubang. Shout out. Freddy Blancia. Shout out po sa'yo. Bulacan Daet. Leonardo Arellano. Ano sabi ni Kuya Leonardo? Send ko sa Sendwave message mo ako sa Facebook o sa Messenger. Ang name ko po sa Messenger, Caitlyn Tejeda Banico po. Caitlyn as in K-A-T-E-L-E-E-N Pijeda P-I-J-E-D-A tsaka Banico B-A-N-I-C-O. Hoy! Homegrown band. Single ka po ba? Miss Bicolala, girl. Opo. Bakit? Duda ka ba? Ang pawis. Grabe na yung pawis ko. Huwag na tayo magsumbrero mga kabicolana. So yan, ano nga pala ako ngayon. Nakakikay-kikay ako ngayon ng tali. Sige lang po, kain. So, kain na kayo mga kabicolana, tanghali na. Bulacan, si Korea ng Pinay. Opo. Ano pangalan ni Bunso? Pangalan ni Bunso? Pangalan ni Bunso? Shaina. Shaina Magdayaw. Yun to. Shaina Magdayaw po. Opo. Opo, homegrown band. Hi, shout out po kay Idol Jopper. Shout out po sa'yo. Sana manalo si Kuya Noli. Bakit naman? Si Bunso. Maling taon ka na, Bunso? 12. Ay, hindi. 11. So, mga kabicolana, 10 si Bunso. 10 years old. Busog ka. Baka po malipasan ka mo gutom. Baka po malipasan kayo ng gutom. Opo, Kuya Edmond, si Rachel Morales. Para nakasubscribe po ako sa kanya. Sige po, kain lang. Duda na hindi. Ha? Ate Marilu, sa ano po ako? Sa Santo Domingo Albay po. Mona Remonsada, duda po siya, opo. Oo, sana manalo si Kuya Noli. Talaga, sana manalo si Kuya Noli. So yan, kain po tayo. Yung mga kabicolano. So kain po kayo. Katabi lang yung baryo niya. So shout out kay Rachel Morales Vlog.
Hello po, Zernan Espirido. Kayo po'y muling nagbabalik. Muling nagbabalik. Reynaldo Manalili, shout out po sa iyo. O Bunso, salamat po sa pag-support. Curious ako dito sa may baba ng live. Meron talaga siyang oblong na pahiga. Tapos may letter E. Tapos meron nga siyang ano, gano'n na emoji. O gano'n. Actually, dalawa. Pero apat siya. Yung isa, so yan mga kabikula, binigyan kami ni mama ng pagkain. Ilang taon ng ano? Ano ibig sabihin nun? Para siyang mapupuno or what? Di ko alam. So, shout out po. Busog na kami kapag... Hala, baka malipasan po kayo ng gutom, Kuya Kenneth. Ay, ito po, Kuya Ed. Ed, salamat. Ito po, Kuya Ed. Subuan ko po kayo. Ang ulam po namin today is karneng baboy po to na inadobo. Yan po. Hala, Kuya Neil Nolasco, salamat po. Nagpalipad siya, mga kabikulan. Hello, thank you. Yan, eat well po. Sige, kain na din po ikaw, homegrown band. Baka pumalipasan ka ng gutom. Salamat po. Ah, yun yung palipad. Sabi ni Kuya Dennis Alvarado. Yun po ba? Sige, check ko ulit. Ayun nga, no? Astig. Ano ibig sabihin nun? Ano kailangan kong gawin? I mean, pipindutin ko ba siya? What? Opo, salamat po Kuya Neil Nolasco. Shout out po Tikyo Poblete. Musta na pag-aaral? Okay lang po, malapit na po ang enrollan, mga kabikulana. Malapit na po tayo magpa-enroll. So yan, shout out kay Tikyo Poblete from Antipolo. Ang iki na yung lapad. Ha? Ano sabi nito ni Kuya Jaime? Ang iki na yung lapad. Ano ba? Ha? Vivencio Melencio, shout out po. Ayan po si Bunso, yon. So papakainin, dahil hindi nagsasalita si Bunso, papakainin ko na lang siya. So yun, mga kabikulan, na inalis ko yung paminta kasi hindi siya, baka umiyak to. Sabi ko. Kiet Sena. Kiet Sena, good morning po. Shout out po sa'yo. Neil Nolasco. Shout out. Ti amo. Ti amo. Ikaw oh. Kuya Noli, kain po tayo Kuya Noli. Yan po Kuya Noli oh. Kain po tayo. Kuya Noli, ano to? Yung sa baba. Ano ba gagawin ko? Pipinutin ko po ba siya? Kasi parang maubos na yung niya. Yung parang, papabawas kasi dati puno. Kanina puno siya, papuno, ganun. So, parang try ko pindutin. Pindutin ko po ba? Yung nasa baba. Bago mag-alasad sa Hello! Ano gagawin ko dyan? Ganun. Okay, ganun. Pinindot ko. Natakot kasi ako. Opo, Kuya Noli. Natakot kasi ako pag feeling ko pag pinindot ko may mangyayari. Tapos ngayon pinindot ko. Yun. Astig. Salamat Kuya Noli. Kuya Noli, kain po tayo Kuya Noli. Kain po tayo mga kabikulana. Vince TV, ehem. Kain po tayo. So, kumakain po sila. Pagod ko. Sa ina. Shoutout po sa nanay ni Tikyo Poblete, taga Gubat, Sorsogon, mga Fajardo. Pero si Kuya Tikyo ay nasa Samar. May lahing Bicolana. Bicolano. Opo, salamat po Kuya Tikyo.
nagtataram. Opo. Ayan si Papa, oh. Bunso ko, yan ulit, dahil nagtataram. Hindi daw nagsasalita si Bunso. Ayusin natin. Yo, yo, yo po sa ating lahat. Opo, pinindot ko. Nagparang gulay kaysa ang Kaya Noli, kain po. Kaya Noli, kailan ka babalik? Charot. 50 pesos? Kuya Noli, balik ka na daw, sabi ni Bunso. Hala, ayaw kumain. Bakit ayaw mo kumain? O, kain ka daw, sabi ni Mama. Dali na. Ito, totoo. Sabi, ay ka makaon. Ayaw ni Bunso kumain, mga kabikulana. Pero, bukod ko na yan, basta piso. Ang go na Bunso. Ba't malungkot ang Bunso na yan? Malungkot siya kasi wala si Kuya Noli. Bunso, ayaw niya talaga. Gusto niya cellphone. Oo, gusto niya kasi mag-cellphone. Gusto niya hiramin yung cellphone ko. Gusto niya maglaro. Meron siyang nilalaro yung Toka World. Toka World. Yun. Nandyan sa CP ko, hindi ko talaga yun inaalis. Kahit na full storage ako. Hindi ko inaalis kasi yun yung isa na lang yung libangan. Diyan na yung Kuya Noli, yo, yo, yo. Ang ulam po natin, Kuya Cirilo, shoutout po sa'yo. Adobong karning baboy. Vince TV. Sige, punta ka po dito. Loreto Nivera, shoutout po sa'yo. From Daet. Kain ka na din po, Kuya Kenneth. Si Kuya Jericho, kain ka na po. I-set up yung tent. Salamat, abangan. Magmumotor ka, Kuya Noli. Yan, goods yan. Camping. Dadala ka ng tent. So, yun, Kuya Noli, mahangin po dito. Yan, o. Yan po. Yan po yung dagat. Ang kabikulan ng signal natin. Salamat po, Tikyo Poblete. Kasi mula daw umpisa nakatuta sa mga vlog namin nila, Kuya Noli, Mas Batik Girl, hanggang sa iba. So, yan, salamat po. Opo, yun po talaga yung dun sa palengke. Hindi ko po talaga yun inaasahan. Hala ka naman, Kuya Vince TV, okay lang. Doon daw yung si Kuya Noli sa Bulacan. Okay po. Adobong sitaw, Kuya Ed. Wala po tayong gulay, walang sitaw. Same pala tayo. Seryoso? Favorite ko, Kuya? Walang po namin, Kuya Ferdinand, karne pong baboy na inadobo po nila Mama. Yan, good luck po. So, supportan po natin si Kuya Noli. Wag po natin siyang iiwan. So, yan mga kabikalana. Maray na aga, na udto, na hapon, na bangge, charot. Maray na aga po, Alex TV. Tanghali na po. Kain na po kayo mga kabikulana. Pwede naman po kayong kumain habang nanonood ng live. Salamat sa lahat ng tumututok. Sa sunod, Miss Bicolana Girl, mag-vlog ka po sa maganda. Opo, Kuya homegrown. Mag-vlog po tayo. Nature trip. Abang, gusto mo sama ka? Sama ka? Alam na yung bigyan nga. Ay, sorry, bibi ko. Ano yung bibi ko? Sumakabi ko na, inalis niya yung paminta. Yo, yo, yo! Alex TV, shout out po. Arnold Balyat.
Shout out po. Kuya Homegrown. Sasama ka talaga. Talaga. natin. Baka bawal eh. Baka bawal. Yo, yo, yo. Yan o, suot ko nga pala yung t-shirt ni Kuya Noling binigay niya sa akin na yan. Yan, tapos meron siyang mukha. Siyempre, di yun mawawala. Kasama ko si Kuya Noli, mga kabikula na yun. Kasama ko si Kuya Noli. Nasa likod ko lang siya. Yan o. Oo, di niya naman ako iniiwan, di ba? Nasa likod lang siya. So yun, ngumiti si Bunso. Opo, Kuya Homegrown. Sama ka po pag pwede. So yan, pakainin natin si Bunso. Yo, yo, yo po sa ating lahat, mga kabikulana. Kuya Julius Lagwa, shout out po sa'yo. So, nandyan po sa inyo si Kuya Noli. Kasama ko si Kuya Noli, ano ka ba? Pinakita ko naman sa'yo, di ba, Kuya? Pinakita ko sa inyo, kasama ko si Kuya Noli. Opo, Adriano Di Guzman, shout out po sa'yo. Si Kuya Julius talaga. Ayan nga, si Kuya Noli, oh, kasama ko. Ayan, oh. Di ba? Nakita nyo? Ayan. Pogi yung nasa likod ko, Pogi. Pogi yung nasa likod ko. So, yung mga kabikulan, kain po tayo. Wala po kaming tinidor ditong dala. Matigas po yung karne. Dennis Alvarado po, shout out. Alvarado family from Bicol, Albay. Yung ating sponsor. Julius Lagwa. Meron ka din po, damit. Shout out po. Shout out po Eduardo Gallardo. Ikaw po ba yung sa ihaw-ihaw? Tanong ko lang po. So, pakisagot alam po ko ikaw yun. Kasi Gallardo po eh. OTW ka na. Punta ka tinidor. Dadalan mo ko ng tinidor. Para lang sa tinidor, Kuya Homegrown. Pupunta ka dito. Kay ate mo. Pahatid mo kay ate. Pahatid mo kay ate mo. Dito lang kami sa Bakakay. Charot. Kuya Kenneth, punta ka po dito. Kaya papalipad ko po yung ulam. Papunta po sa'yo. Yan, yun. Nagpakita din. Jeric from Barangay Iberica, Labo Camarines. Shera Joy Pasqua, shout out po. Karne po na inadobo. Kuya Eduardo Gallardo, kala ko po kayo yung nandun. Parang kayo ng mukbang ng kayo ng BBQ. Sorry, wait lang, bibi ko. Nakita ko. Opo, salamat po, Kuya Eduardo. Kala ko kayo yung nasundun sa taas sa may... Kuya Henny. Mabuti po yung sa mga angels niya. Shout out po. Sabi ko sa iya. Salamat. Saan ka po? 5:40 na daw po kasi. Ano po yan? AM or PM? Ay, afternoon nga pala. Oo. Siyempre PM yan. Saan po? Mag 2 hours. So, yan. Shoutout po, Rayel Bravo. Jude. Opo, naglo-loading po, Kuya Judiel. Nagre-reconnecting po tayo. Opo, umara po si Bonso. Kanina po, Kuya Bong V, nag-hi po si Bonso. Sabi ni Bonso, hi! Reynold Panganod, shout out po. So, yan, kain po tayo.
Kayo ngayon. So yun na, Ray Cordero, shout out po. May na-signal natin mga Kabicolana. So yun mga Kabicolana, abangan nyo po yung vlog. Yung vlog ko dito, abangan nyo po. Abangan nyo po kung anong mangyayari dito, kung anong gagawin na. Din kain muna ako. So Noel Alfonso, shout out po. TV, shout out po sa iyo. Shout out sa mga taga Hawaii, sa mga taga Mars, kahit sa mga taga Mars, taga Jupiter, taga Saturn, shout out po. Sa mga Yen, shout out. So ayan po. Kain po tayo mga Kabicolana. So yan po. Kaya po nang sabi ko, abangan nyo po yung mga i-upload ko na mga video ko dito. So yan, maraming salamat. At may nag-sponsor sa atin ng load kanina. Si Kuya Ruben Aguirre. Natanggal yung tali. Si Kuya Ruben Aguirre. Shout out po sa iyo from Pasay City. Opo. Shout out sa kanya. Opo, malaking tulong po yung tulong yung palipad nyo, Kuya Ed. Kuya Ed, salamat. So yan, thank you. So yan, Vivencio Melension. May C. I think it's time to say goodbye. But it's time to rest. But not in peace. Charot. It's time to rest. Kasi mga Kabicolana yun sila. Ayun o. Buboy! Ito yung dalawa kong kapatid. Sal! Shout out po from Las Vegas! So yan, parang walang nagko-comment na galing sa galing sa Mars. Charot! So yung mga Kabicolana, wala po ba tayong viewers na alien? Abangan nyo po yung vlog ko ha. Huwag po kayo mag-skip ng ads. Mona Remonsada. Shower out po sa inyong lahat sa 68 na natitirang viewers natin. Napaka-solid. Oh my God. Thank you sa inyong lahat, mga Kabicolana. Maraming salamat sa pag-support. Mga Kabicolana, 4K subscriber. Subscriber na po tayo. 4K. Dumagdaga, naging 73. Mona Remonsada. Meron ka? Shout out sa family ni Mama doon Olod. Shout out po sa inyong lahat, sa mga pinsan ko dyan, sa mga tita, lolo, lola, nanay, mga kung ano man, sino pa. So yan, shout out po sa inyong lahat. Special mention sa pinsan ko, si Queen Isabel, basta siya. Tapos si Lalay, Rachel Lay. Shout out sa iyo, sa dalawa kong pinsan na di ko pa nakikita sa personal, pero close ko sila sa messenger. So po mga Kabicolana, special mention din po kay Kuya Nolly, kay Kuya Gacho, kay Kuya Melvin. Miss na kita Kuya Melvin. Sana so baka kasi hindi I mean, kasi ang gusto ko kasama si Kuya Melvin pagbalik dito nila Kuya Nolly. Para kompleto, di ba? Kasi parang kompleto naman pag kaming tatlo, pero na-miss ko lang yung yung presence ni Kuya Melvin. Shout out po Barakin Patrick. Shout out po Angelito Cabanada
from Hayward, California, USA. Shout out. So, ang dami po nating viewers na taga ibang bansa. Ano po ba kayo, mga retard, mga ano, mga migrate po, or OFW, ganun? Opo, may vlog po si Kuya Noli kay Tourism Girl. Panoorin niyo po. Patapusin niyo po yung video. Like, comment, share niyo po. Dagdag pa po yun sa ano natin. So, wag niyo po skip yung ads. Para manalo po si Kuya Noli. So, ipag-pray po natin na manalo si Kuya Noli kasi po, syempre, baka meron tayong Charot. Baka may Baka may ano, 'di ba? Pag nanalo si Kuya Noli, may premyo tayo, mga Kabicolana. Namron W, shout out po sa iyo from California, USA. Kamusta si Bunso? Ayun po si Bunso naglalaro ng buhangin. Boy Bicol Vlog. Shout out po sa iyo, Boy Bicol Vlog. So, ka po sa Bicol. So, yan, shout out sa lahat ng taga Bicol, mga Bicolano, mga Oragon. Pag Bicolano daw, Oragon. Paano yan? Naghalo yung sa akin. Bicolano, Oragon. Tapos pag Ilongga, sweet. Shout out sa inyong lahat. Oo nga, no? Oragon. Tsaka Mob Smile. Shout out sa ano. Parang gusto ko makarating doon. Pero soon, sana makarating ako ng Bacolod at makilala ko sa personal yung lola, lolo, tito, mga pinsan, tita, mga kamag-anak ko doon. Hindi ko sila kilala. Dalawa lang ng pinsan ko yung kachat ko sa messenger. Si Quen nga, tsaka si Quen, tsaka si Rachel. Shout out sa inyong dalawa. Ragay Kamsur. Kamsur. Malalayo pala. So na rin yung pasok mo. Mag-enroll pa lang po. Sa 14 po ata yung enroll. Amado Bayani Cabriga, shout out po sa'yo. Bunso, busog ka na daw ba? Sabi ni Mona Ramonsada. Arlito Camano, opo, shout out po sa'yo. Araw-araw sipag lang. Charot. So, ito si Bunso. Antok na siguro to si Bunso. Antok na si Bunso. So, si Bunso. Gusto ng dagat to. Gusto ng dagat. Day pa man. Yung buho pa nagkagurulo na. Day pa man ubas na maray. Abangan nyo po yung ko dito, yung upload ko po. Bakit po, Kuya Ed, sa Hawaii, matuto kang mag-Ilocano? Sa Hawaii? Bakit Ilocano? Bunso, hi daw. June Afim. Pamintayan, bebe ko. June Afim, shout out po. Namron W. Bunso, hi daw. Sa mga kabi ko lang parang ano. Shoutout po Ray Romero Makalipay. Ryan Valiente. So habol na po kayo kasi mag-end live na po ako. Sabihin nyo na po lahat ng gusto nyo sabihin. Ryan, wait lang, bibi ko. Magbabasa muna tayo na ano. Ryan Valiente. Shoutout po sa'yo. So yan, sino pa po magpapa-shoutout? Mag-end live na po tayo mga Kabikulan. Shoutout po sa inyong lahat sa ating 83 na viewers na natitira. Kabikulan na. Huwag po kayo magpapagod sa bahay. Mikael Yago.
Gandang tanghali po. Ed, shout out to the family. So, Kuya Ed, salamat po sa tulong nyo. Malaking bagay po yun sa amin ni Bunso. Ferdinand Payas, all out support tayo kay. Salamat po, Kuya Ferdinand Payas. Salamat po. Mona Remonsada, Bunso, matanong kita. Ikaw ang magsagot. Bunso, magkano bang halaga ng gusto mo na bilhin na cellphone? Oh, dali na, Bunso! Magkano daw? Dili na yun. Keypad lang to po. Charot. Keypad? Ano daw? Ha? Ikaw magsabi. Ano? Hindi, ang cellphone ngayon, Bunso, yung pinakamura ngayon, 6,000. Pero, ikaw, bahala. So, medyo maano si... ano? So, yan po. Naghina po yung signal natin. So, magkano ngayon, Bunso, na gusto mo? Jomar... Ano? Kayo po bahala. Kaya mga viewers natin dyan. Hi, Miss Beautiful, magkamukha kayo. Opo, magmukha po. Ay, medyo hawig ako kay Papa, siya kay Mama. Magkaiba kami ng face. Papa, siya kay Mama. O, Bunso, bilis, Bunso, sabihin mo na. 6,000. Narinig niyo po ba? Lakas-lakasan mo, Bunso. 6,000. Po. Hello po, Manolo del Rosario. Opo, abang-abang na lang po kayo. Mag-upload po ako mamayang gabi. Ikaw na, wait lang, bebe ko. Wait lang. Paano mo nakukuha? Sabihin mo na. 6,000. Lasan mo. 6,000. Seryoso po ba talaga? Mona Remonsada. Po yan, babae. Lalaki, ate. Seryoso po kayo? Salamat po kung ganun. Opo. Antayin nyo na lang po. Sorry po, minsan nalilate ako ng pag-upload. Mahaba po kasi yung proseso. So, yan. Salamat po. Mona Remonsada. Alam nyo na po ata yung FB name ko. So, yun, maraming salamat po sa lahat ng nagsusuporta, lahat na nag-sponsor, lahat ng nagpapalipad. Si Kuya Ed, salamat. Thank you very much po. So, yan po, I think, it's time, bye-bye mo. So, yes po, idol. Salamat po, Ate Mona. Salamat po, Ate Mona. Isa pa. Salamat po, Ate Mona Remonsada. Nagsalita si Bunso. Yun kasi daw ata yung bayad. Shoutout Jomar Molina from Umingan, Pangasinan or Panasinan. Ano pa, Bunso? Sabihin mo. Thank you ka na lang sa ating viewers. Sabihin mo. Thank you po mga kabikulana, mga kabunso. Ano? Sabihin mo. Shout out sa'yo, Mona, Ate Mona Remonsada. Ano, Bunso? May bayad na, diba? May bayad na. May bayad na. Pwede ka na magsalita kasi may nagbayad na. So, yan. Sige po mga kabikulana. Nagsalita na siya kanina. Nag-thank you siya kanina. So, yan. Maraming salamat po sa panonood ng live. I think it's the time to... Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Sige po, kain na lang po tayo. Manolder, so salamat. Opo, maraming salamat po. So, yan. So, bye. Bunso.